Dati nga susarenda namin di Central Terminalin. Well, in-legalize tayo lang. Naramit tayo lang ordinansa. Since pandemic na minapo kayo susarenda di nga pag-ibagsakan dati ikan from 12 midnight to 5 a.m. ti pagbangon. Yung din-extend na. Hindi nag-public hearing tayo. Nag-ibak pa kasi na nga na mabaling kumakit. Till 7 a.m. Kaya hindi kita fees. Total kita damit pagsayatan na no ipangato tayo basi di kita fees. Di kita parking fees, di kita daduma pa yung fees. Well, kanto mag-maintain tayo ken may kanta iti designated smoking area, kada di kita video okay, yan allow tayo for occasional lang. Well, hanggang met unay, diyan kami sure di fish kasla invest na per kilo. Invest na per ice chest, nagbalik per kilo. Ngayon na diyan masigurado lang di kita fish na manati nagdatman. Ngayon, so far, hindi public hearing, nag-method anin di kita tao ngayon may nagatanda ako.